Hi guys, good morning. Actually, 12 noon na. Pagigising lang natin. So, and today is December 22nd, I think. So, 3 days to go Christmas na. So, we have to clean our house and make sure na ready na tayo para sa Christmas. So, yeah, let's get started. Clean time. Marami-rami tayong lilinisin today kasi ilang araw kami hindi nakapaglinis ni Angel dahil alam nyo na, for work, learn, hindi na kami makapag-vlog and everything. So, ayan, ang daming kalat. See? Oh my God! And syempre, bago tayo mag-start maglinis, kain muna tayo. So, wala na akong makitang pagkain sa ref na mabilis lutuin. So, ito na lang. Nag-scrambled egg na lang ako and turkey bacon. Tapos, yung natirang kanin, which is almost tutong na. Pero, okay lang. That's food. So, kain muna tayo para may energy tayo mag-linis. Hi guys! So, as you can see, ito na yung mga titiklopin natin, guys. So, I think it'll take me for 1 hour or more. I don't know. Kasi mabagal din ako mag-tiklop. So, umpisa na natin. Hindi pa natin gagawin. Lunod, guys. So, ayun guys, natapos na natin yung iba natin tiklopin. Hi everyone, so apparently it's the 24th of December, so ilang oras na lang at mag-Christmas na talaga, as in damang-dama na natin to kasi ang dami na nagbabatian sa Facebook and sa ating mga social media accounts. And ayan, nag-vlog pa rin tayo. Naglilinis. Actually, it's the second day na naglilinis ako. Kasi kahapon, ng isang araw, hindi natuloy kasi kalahating araw lang and then nagpahinga ako kasi kahapon kailangan ko pumasok sa trabaho. So, ayan, tuloy-tuloy lang natin yung paglilinis. Natapos na natin itong sala ng isang araw pa. So, magpupusid na tayo sa paghuhugas ng plato, sa kusina, sa kwarto. Ay, nako. Let's go!
Kahit nasa bahay na kasi na sobrang dami ito. Lalo nagpupunas ako ng bulls. Nakaubo na ako sa alikabok. So ayan, kailangan ko na mag-mask. So tuloy-tuloy na natin yung nilinis guys. So ayun na nga guys, tapos na tayo maglinis finally. So
So, we were just waiting for Angel na umuwi sa bahay and ako ay maliligo na after this kasi kailangan ko pa mag-prepare ng aming Christmas dinner, which is ilalagay na lang natin yan sa susunod na vlog. Thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, sa family, sa friends, and sa mga sobrang close ko dyan. Thank you so much sa support na binibigay nyo sa akin. It's been a tough year for everyone, I know. Hindi lang para sa akin, sa family ko, and kay Angel sa family niya, pero sa buong mundo. Ang gusto ko lang masabi sa inyo lahat is no matter what circumstances na hinaharap natin ngayon, patuloy lang tayong lumaban and put our faith on the next year na darating pa, kasi marami pang years na darating na kailangan natin mas maging matatag. So, yung mga nangyari sa atin